Iba po talaga ang plano kong lutuin. Eh hindi ko maintindihan kung bakit nauwi sa ganire. Sa madaling salita, masarap din naman po ang kinalabasan. Nako po, ewan ko na mga kaibigan. Yeah, basta hiniwa ko lang po ng malalaki. At nilagay ko muna sa tubig habang hinihintay natin tong kumulo itong ating... Huwag po kayong tatawa ha, basta subukan nyo na lang. Ang buhay po, painit tayo ng mantika ha, apat na kutsarang mantika. Oh, ilalagay ko na po itong ating liempo. Pasintabi na po sa mga hindi kumakain ng karning baboy. Oh, ito naman eh, lalagyan po natin. Siyempre, magigisa po tayo ng sibuyas. Malalaki po ang hiwa ko ng sibuyas at lalagyan din po natin ito ng luya. Kapag ka medyo mapula-pula na po, lalagay na natin itong ating luya muna. Pagkatapos ay yung ating sibuyas. Sige po, haluin natin yan ha. At nang bumango-bango. Kasi kapag ka may luya, mabango eh. Lalagyan ko na po ng pamintang durog ha. At saka po asin. Kalahating kutsaritang asin. Haluin po natin sandali. At hayaan natin magmantika at maluto itong ating sibuyas at luya. Bawang po, maglalagay tayo ng bawang. Oh, ito naman, tignan nyo. Aba, maganda na ito. Tignan nyo, mapula. Ang baboy po din sa paligid ko eh. Dito sa banda ko eh, madaling lumambot. Lagi ko pong sinasabi sa inyo yun eh. Oh, tignan nyo, bango na. Sandali ha. Lalagyan ko po ng patis. May asin na, may patis pa. Kayo na po bahalang magtimpla ng patis ha. Lagyan natin ng dalawang tasang tubig para po tuluyang lumambot yung ating baboy. Baka malimutan nyo yung suka. Hindi po tayo mag-aadobo pero lagyan natin ng suka. Isang halo lang po ha. O ganyan lang ha. At huwag nang kalikutin. Huwag nyo na pong dutin at may suka na po daw. Pagkatapos po ng 5 minuto, tatanggalin ko na ang takip at hayaan na natin mag-evaporate yung suka. Malambot na tiyak itong ating baboy. Ay, o nga pala, sabi nga pala, huwag dut-dut-dutin. Teka, sandali nga po. Ito na lang ang gagawin ko ha. Sandali ha, tatanggalin ko po yung ating baboy at malambot na eh. Ito, mag-eksperimento tayo ha. Maggagata lang po sana talaga ako ng baboy. Oh, kaya lang, sandali ha. Tignan nyo. Idagdag po natin to. Naku po, eh, apat na piraso lang po ito ng isda, oh, mga kaibigan. Galunggong na nabili ko. Ipiprito ko sana. At may gagawin sana ako eh. Eh, ganito na lang gawin natin. Isama natin din niya. Ang apoy naman po ay mahina na lamang at isda yan. Tsaka po tayo maglagay ng gata. Ayan. Ginataan yung isda. Yung pong apoy ay katamtaman lamang ha. At baka magkalirot-lirot tong isda nyo. Naghiwa na po ako ng sili. Malalaki po kasi sili dito sa banda ko eh. Kaya etong sili eh, hiniwa ko sa maliliit oh. Tanggalin nyo yung ibang buto ha. Siling panigang po ire. O yan po, kapag kakumukulun at medyo luto-luto na yung ating isda, hayaan yung talagang magmantika yung ating gata. Ibabalik ko na po itong ating baboy. Naku po, ewan ko na mga kaibigan. Inubog nyo yung baboy ha, dun sa gata. Ayan. At hayaan natin kumulo-kulo ng kaunti. Mahina na lang po ang apoy ha. Paulit-ulit kong sinasabi. O, lagyan po natin ng ampalaya. Wala akong ginawang sa ampalaya. Basta hiniwa ko lang po ng malalaki. At nilagay ko muna sa tubig habang hinihintay natin itong kumulo itong ating ulam. Ganun lang po. Walang asin, walang kahit na anong lemon. Basta hayaan yung mapait. Isang halo lang ng konti ha. At nang mailubog yung gulay, dinis sa ating baboy at isda. Hayaan nyo nang kumulo ng konti at nang maluto po. Takpan po natin ha. O pagkatapos po ng ilang minuto, tinanggal ko na takip. Lagyan na po natin ng kimchi o kaya na may sibuyas na mura. Mahilig po talaga akong maglagay ng mga berde bago ko hanguin. Di nyo po kinakailangan gawin ha. Sundan. Papatayin ko na po yung apoy. At pakiwari ko'y ayos na ire. Ito na po yung isda. Ito naman po yung ginataang baboy na may kasamang ampalaya. Ayos na ayos po ire, oh. Sama-sama na eh.
Kayo na lang po mamili kung gusto niyo ibaboy, kung gusto niyo po naman ay isda. O kaya na may gulay lamang. Narini po. Murang-murang Ricardo, ulam na madaling lutuin pero masarap. Yan ang gusto niyo, di po ba? O bukas. Ron Bilaro po.